Next on Business and Usual. What does it take to be a successful entrepreneur? Take a look back at the story of Mr. Joliber Mapiles on Biz Insider. Featured on BizLabs, Instagram-worthy Korean-style studio cafe. Look no further and visit Cafe BOM in Clark, Pampanga for a South Korean cafe experience. Japanese food cravings in the city of San Fernando, Pampanga? Bring your family and friends and head on to Ramen Sekai. Let's get down to business with Nicolette Henson Hizon this Wednesday, 7 p.m. Tune in to CLTV or catch our live simulcast on our official Facebook accounts. Business and Usual, only here on CLTV. Take full advantage of the power of TV and digital media when you advertise with CLTV. Through CLTV, you can now have your very own TV commercial for your business at a reasonable cost. And not only is your business authenticated by a reliable and trusted TV station, you can also reach our captive audience through CLTV's various digital media platforms at the same time. Contact us to avail of these exciting advertising opportunities. Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Mahigit 160 COMELEC checkpoints inilatag na sa buong Central Luzon sa pagsisimula ng election period. No vax card, no entry, mahigpit na ibinatutupad sa Bulacan. Ilang religious groups sa Angeles City umaalma sa no vax, no entry policy ng syudad. At ilang negosyante at manggagawa, hati ang reaksyon sa pagsasailalim sa Alert Level 3 ng Pampanga. Magandang gabi ka rin iyon. Ako po si Jennifer Salenga. Oras na para sa mga may init na balitang Central Luzon. Isang executive order ay nilabas ng City Government ng San Fernando, Pampanga matapos po isa ilalim ang syudad sa Alert Level 3. Kabilang sa mga pinahihirang ngayon ang mahigpit na pagbabantay sa mga boundary ng syudad, paglilimita sa operasyon ng ilang establishmento at maging ang paglalabas ng mga unauthorized individuals. Narito ang detalye ng balita niya. Dahil sa patuloy na pagtaas ng bilang ng nahahawaan ng COVID-19, isinailalim na sa Alert Level 3 ang Pampanga, Bataan, Zambales, Olongapo City at Angeles City nitong ika-9 ng Enero. Mananatili sa naturang alert level ang mga nasabing lugar maging ang Bulacan hanggang January 15. Kaugnay nito ay nilabas ng City Government of San Fernando, Pampanga ang Executive Order Number CMO 2022-02 kung saan nakasaad ang mga regulasyon at aktibidad na maaring gawin at hindi sa ilalim ng Alert Level 3. Simula nitong linggo, balik na ang mga border control points sa mga estratehikong lugar na pinangangasiwaan ng Philippine National Police o PNP upang ma-regulate at makontrol ang mga pumapasok at lumalabas sa syudad. ID at vaccination card ang hinahanap sa mga individual mula sa labas ng Pampanga para makapasok sa San Fernando.
Para sa hindi pa bakunado, kinakailangan ng negatibong resulta ng rapid antigen test o RT-PCR test na isinagawa ng hindi lalampas sa 48 hours. Kailangan ding manatili sa bahay anumang oras sa mga wala pang bakuna at 11 years old pababa. Maliban na lamang kung bibili ng essential goods tulad ng pagbili ng pagkain at gamot o di kaya na may magpapatingin sa doktor at magtatrabaho. Bawal din ng mga hindi bakunado, indoor man o outdoor sa mga restaurants at iba pang food establishments. Gayon din sa mga leisure o social trips tulad ng mga mall, hotel, event venues, sports, country clubs at iba pang kaparehong pasilidad, alinsunod sa guidelines ng city government. Pinapayagan pa rin naman ang outdoor exercise para sa kahit sino basta nasa area of residence. Samantala, bawal din ang unvaccinated individuals sa domestic travel via public transportation, kasama ang land, sea at air, maliban kung para ito sa essential goods at services. At dapat may proof of support o ma-justify ang paglabas. Para naman sa mga nagtatrabaho on-site, alinsunod sa regulasyon ng IATF at Department of Labor and Employment o DOLE, kailangan ng RT-PCR test kada 2 linggo at gastos ito ng empleyado kung hindi sila bakunado. At kung hindi naman available ang RT-PCR, pwede rin ang rapid antigen test. Ganito rin ang regulasyon na ipaiiral sa mga individual na hindi taga San Fernando ngunit nagtatrabaho sa syudad. Sa ilalim ng Alert Level 3, magpapatupad din ng Modified Liquor Ban. Ibig sabihin, pinapayagan ang pagbili ng alcohol beverages, ngunit ang consumption nito ay allowed lamang sa residential compounds. Bawal din muna ang pakikipag-inuman sa mga hindi kasama sa bahay. May karampatang parusa ang sino mang lalabag sa COVID-19 protocols. Bukod sa multa, posible ring makulong ang lalabag sa naturang kautusan. Dagdag paalala pa ng lokal na pamahalaan sa mga individual at establishmento, mapaparusahan ng sino mang mamemeke ng COVID-19 vaccination card. As of January 9, 2022, 120 bagong aktibong kaso ang naitala sa syudad. Sa kabuuan, nasa 556 ang active cases ng COVID-19 sa San Fernando. Panawagan ng lokal na pamahalaan ang stay at home kung walang importanteng bibilhin o transaksyon sa labas. At huwag kaligtaan ang pag-obserba pa rin sa minimum health and safety protocols. Jennifer Salenga, CLTV News. Abiso po sa mga babiyahe sa Bulacan, mahigpit po na ipinatutupad ng mga otoridad ang no vaccination card, no entry sa mga border control points na inilatag sa probinsya. Para daw ito upang higit na mapigilan ang mabilis na pagkalat ng COVID-19. Ang ilang walang vaccination card, makalulusot lamang kung may sapat na rason para lumabas. May detalye ng balita niyan si Marion Lozano. Dahil sa muling pagsipa ng bilang ng mga aktibong kaso ng COVID-19 at patuloy na banta ng Omicron variant, mahigpit na ipinatutupad ngayon sa mga border control point ng Bulacan ang no vaccination card, no entry policy. January 5 nang isailalim sa Alert Level 3 ang lalawigan at tatagal ito hanggang January 15 kung hindi na magkakaroon pa ng extension. Sa checkpoint na ito sa boundary ng Kalumpit, Bulacan at Apalit, Pampanga, iniisa-isa ang mga sasakyan na dumaraan. Mapaparibadong sasakyan, motorsiklo, tricycle, delivery vehicle o pampasayarong jeep at bus. Lahat ini-inspeksyon upang masiguro umano na lahat ng sakay ay bakunado. Maging sa checkpoint na ito sa boundary ng Giginto at Malolos, hinahanapan din ng vaccination card ng mga motorista at pasahero. Pati ang mga nakabisikleta, hinaharang din. Maliban sa vaccination card, ay hinahanapan din ng otoridad ng lisensya at rehistro ng motor o sasakyan ang mga driver. Kung minsan maging ID ay kailangang ipresenta upang masiguro na lehitimong vaccination card na ipinapakita ng mga bumabiyahe. Ang ginagawang inspeksyon, bahagyang nagdulot ng pagbigat sa daloy ng trapiko. Sa kabila nito, pabor naman ng ilang motorista sa ginagawang protocol upang mapigilan umano ang pagkalat ng COVID-19. Siyempre po sir, para sa kapakanan din po ng Pilipinas yan. Okay lang po. Bakit po sir? Para po siguraduhan, para po safe. Mas mainam yun para maproteksyonan lalo ang mga tao. Walang problema doon sa paghihigpit at mas mainam nga higpitan nila. Kasi nga marami sa ating mga Pilipino matitigas ang ulo. Ayon kay Police Lieutenant Colonel Wendell T. Ariñas, ang officer in charge ng Kalumpit Municipal Police Station, nagbibigay umano sila ng konsiderasyon sa mga walang maipakitang vaccination card
kung mayroon namang sapat na dahilan ng mga ito. Unang-una, yung mga essential, yung mga lakad. Yung mga emergency, yung mga magpapadialysis, magpapabakuna, no? Magpapacheck up sa doktor, inaalaw naman natin. Pinaalalahanan naman ng publiko ni Police Lieutenant Angelo Aguilar, ang Operation Officer ng Malolos PNP, na sumunod sa mga alituntunin na ipinapatupad ng kapulisan. Muli po, nagpapahalala ko sa publiko. Sumunod po tayo sa itinakdang guidelines ng IITF para po ito sa atin. Hindi po para sa amin, para sa atin pong lahat. Para po mabawasan po natin ang pagkalat ng COVID-19. Maraming salamat po. As of January 9, umabot na sa 6,304 ang bilang ng aktibong kaso ng COVID-19 sa Bulacan. Marian Lozano, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News. 106 o mahigit 106 COMELEC checkpoints inilatag na sa buong Central Luzon sa pagsisimula ng election period. Atin ang negosyante at manggagawa kanyang reaksyon sa pagkat sa ilalim sa alert level 3 ng Pampanga. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga nangunang balita ngayong araw. Sa haba po ng traffic sa EDSA, pabayaan ko po na umihit. Madalas po nakakaranas ako ng pananakit ng aking bewang. Ang findings po sa akin, nagkaroon po ako ng kidney stone. Dahil sa kidney care, ang problema ko sa kidney ko, solved na. Kayang-kaya ng kidney care. Ang kidney care, hindi gamot, hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. You can deliver on demand, here, there, everywhere. From the near to the far away, from wherever you are to wherever this is. Deliver to more destinations locally without ever expanding reach. Download the Lala Move app. In the Philippines, one of the first non-life insurance companies that established its head office outside Metro Manila emerged. Strength, integrity, and with a proven track record of service in the countryside. Join the journey to our third decade. Corporate Guarantee. We value our commitment. Anyang Marcalpa Farmlands, Quezon, Pampanga. May giyang libangan da ring anak akapampangan o maski na ring mga tuwa na mandakap lang insekto kaya rininguran. Kay bat, luto de ang kanan. Kanita, sobrala karakalketi. Ing pamandakap insekto taga nang maka-enjoy ampong exciting kasi makatok nang la underground. Bang kanitang arakap mula, kailangan mong gamitan ng gamat mo. O, atin na kang idea kingamon nun ko. Aywa, ing kamaro o mole crickets. Kareng Kapampangan, considered ang delicacy. Dakala, patsekauran, ang pumabasahing gabon. King August, September. Keti Pampanga, ating papingbale na mag-celebrate Kamuro Festival, ing magalang. Manyaman taga ng mga exotic foods, lalo na't aliwaliwang luto, ing malyari mong gawan Kenny. Malyaring adobo, malyaring yalo meking bringi, at niyayaliwa pa. Aliwaya taga na yung Kapampangan ikakabalit, atakman mo na ba yung kamaro? Nung alipa, subuknan mo uling siguradong metong mo yung sakyan mo. Kanyaman!
Nagbabalik ang CLTV News. At sa iba pang mga nangungunang balita, aabot po sa 169 na checkpoints ang itinayo ng Police Regional Office 3 sa iba't ibang lugar sa Central Luzon kasunod ng pagsisimula ng election period. Aabot naman sa higit 1,000 police personnel ang itinalaga upang bantayan ang seguridad hanggang sa matapos ang halalan. May detalye ng balitang yan si JM de Jesus. Nagsimula na magtalaga ng mga checkpoint ang Police Regional Office 3 sa buong rehiyon upang paigtingin ang election security operations kasabay ng pagsisimula ng election period itong January 9. Ayon kay PRO3 Director Police Brigadier General Matthew P. Bakay, 169 checkpoints ang kanilang itinayo habang 1,300 police personnel ang tatao sa mga ito. Panawagan ni Bakay sa publiko na maiging sumunod sa protocol at kinakailangan na magbagal at huminto, idim ang headlights ng behikulo, buksan ang cabin lights at sagutin ng mga katanungan ng mga kapulisan na nakatao sa checkpoint. Sinigurado naman ni Bakay na irerespeto ng mga kapulisan ng mga motorista sa gitna ng paghihigpit na ipinatupad. Ang pagdadala ng firearms, deadly weapons at explosives ay pinagbabawal simula January 9 hanggang sa pagtatapos ng election period sa January 8, 2022. Isa hanggang 12 taon na pagkakakulong ang haharapin ng mga mauhuling violators. GM De Jesus, CLTV News. At yung reaksyon ng ilang mga manggagawa at negosyante sa Pampanga sa pagsasailalim ng lalawigan sa Alert Level 3. Ang iba, nagnanasang hindi na ma-extend pa ang mas pinahigpit na quarantine protocol upang magtuloy-tuloy na ang kanilang kita. May detalye ng balita niyan si Marion Lozano. Hindi napigilan maging emosyonal ni Girlie Parinas nang malamang sarado ang kanyang pinapasukang trabaho sa siyudad San Fernando, Pampanga hanggang January 15 dahil sa pagsasailalim sa siyudad sa Alert Level 3. Cashier sa isang amusement center si Parinas. Nakakalungkot kasi akala mo tuloy-tuloy na tapos biglang pahinga ulit. Yun na eh. Babangon na sana tapos mag-go up na naman. Anya, nagmula pa siya sa Pangasinan at iniwan ang kanyang trabaho roon para muling bumalik sa amusement center dito sa Pampanga nito lamang Nobyembre ng nakaraang taon. Kwento ng manager ng amusement center na si John Ervin Estrada, hindi pa sila nakakabangon mula sa epekto ng pandemya, kaya hiling niya na sana ay hindi na magtagal ang pagsasara ng kanilang establishmento. Kung sabihin natin bawi, hindi pa eh. Kasi 1 month pa lang kami nag-ooperate eh. Then, lumabas na naman itong bagong natin na kailangan nating mag-close ulit. Yun, hindi pa kami nakakabawi talaga. So hopefully hanggang 15 at 15, sana wag naman magtuloy-tuloy. Sana makapag-operate pa rin. Sa ilalim ng Alert Level 3, hindi na pinahihintulutang magbukas ang mga kid amusement industries gaya ng mga playgrounds, playrooms, kiddie rides at fun fairs. Pati na rin ang mga KTV bars, clubs, concert halls, theaters, at mga gaming establishments. Maging ang mga cafe at restaurants ay apektado rin dahil 30% na lamang ang kanilang indoor dining capacity, habang 50% capacity naman para sa alfresco outdoor dining. Naniniwala si Hotels and Restaurants Association in Pampanga o HARP President Matt De Castro na malaki ang epekto sa mga restaurants ng pagsasailalim sa Pampanga sa Alert Level 3. Umaasa din siya na hindi na ma-extend ang mas mahigpit na restrictions. Sa mga restaurants, dyan natin nakikita yung medyo malaking effect. Although sinasabi nga natin, it will only take for about a week. But who knows, it might be extended. Sana wag naman. So sa mga restaurants, actually, earlier part of the holidays, medyo doon pa lang tayo bumabawi. Doon pa lang bumabawi yung mga restos natin sa food industry, no? Tapos ganito ulit. So malaking impact talaga from 50% capacity dining. So comes January 9, back to 30% limited capacity tayo. Samantala, ayon kay Dennis Cunanan, manager ng isang cafe, kahit apektado ang kanilang negosyo, ay ayos lamang sa kanya lalo na kung makatutulong naman ang mas pinahigpit na patakaran upang mapababa ang mga kaso ng COVID-19.
Siguro mahirap din dahil maraming mga establishment din na malulungkot. Ganon. Pero hindi rin natin masisisi yung government natin kasi marami din mga taong apektado yung trabaho nila at saka para sa akin siguro mas okay na rin yun para bumaba yung mga kaso ng natin ngayon. Para naman sa restaurant owner na si Jun Cunanan, hindi naman umano gaanong apektado ang kanyang restaurant sa mas pinababang bilang ng dine-in capacity dahil tapos na ang holiday season. Actually kasi dahil tapos na nga yung mga holidays na na nangyari ngayong December, yung capacity na 30%, halos hindi na kami umaabot doon kasi yung mga tao nga halos hindi na masyadong naglalabasan. So okay lang sa amin, okay lang. Bukod sa mga kainan, limitado rin sa 30% indoor capacity at 50% outdoor capacity ang operasyon ng mga theme parks, sinehan o movie house, recreational venues, in-person religious gatherings, personal care services, fitness studios, non-contact sports, tourist attractions, venues para sa mga meetings at social events sa ilalim ng umiiral na Alert Level 3. As of January 9, umabot na sa 1,629 ang bilang ng aktibong kaso ng COVID-19 sa Pampanga. Marian Lozano, CLTV News. Manatili nakatutok at magbabalik ng CLTV News. Ang wasto at regular na paghuhugas ng kamay ay ang pinakamabisang paraan para makaiwas sa COVID-19. Sundin lamang ang mga simpleng hakbang. Hugasan ang inyong mga kamay gamit ang sabon at tubig. Kuskusin mabuti ang inyong mga kamay. Magsimula sa palad hanggang sa pagitan ng mga daliri at likod ng kamay. Gawin ito sa loob ng 20 segundo. Panlawang mabuti ang inyong mga kamay at patuyuin ito gamit ang malinis na tuwalya. Laging tandaan, ang tubig ay sandata laban sa COVID-19. Ugaliing maghugas ng kamay sa wastong pamamaraan. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng Prime Water. Why do humans have a desire to go up and over and not around? For some, it's not just about going against the tide, but also being over their doubts about the world and knowing that they can make it better. Truth is, we go up and over what's ahead of us so we can overcome the biggest obstacle, ourselves. New Ford Ranger FX4 Max. Live the Ranger life. Can deliver on demand on any vehicle, from motorbikes to trucks, from city sedans to spacious vans. The big, the small, our fleet moves them all. Download the Lala Move app. Lala Move.
most development-oriented talk or discussion program, ang pinili ni na Scott Ista ay ang, so to speak, COVID-19. Bigat ng laban, pasa ng kababaihan ng CLTV 36. Nais naming pasalamatan ang mga bumubuo ng UPLB Gandingan sa katatalang iginawat ninyo sa aming programang So to Speak. Nais ko rin gamitin ang pagkakataong ito upang ipahayag ang taus-pusong pasasalamat at pagpapahalaga sa lahat ng mga women health workers at mga kababaihan sa mga komunidad. Mula sa pangangalaga sa kanilang mga pamilya hanggang sa pangunguna sa iba't ibang larangan, hindi matatawaran ang serbisyo at sakripisyo ng mga kababaihan sa pagsugpo sa pandemyang ito at pagharap sa mga hamon ng maling pamamahala. Madalas, hindi lang oras, galing at kaalaman ang kanilang iniaalay, kundi maging ang kanilang sariling buhay. Kayo ang aming inspirasyon upang patuloy na tumugon sa mga hamon ng panahon. Makakaasa kayo ng CLTV 36 ay patuloy na magiging tulay upang maiparinig ang saloobin ng taong bayan, lalo na yung mga walang boses sa ating lipunan. Maraming salamat sa Gandingan at sa mga tagapagtangkilik ng aming istasyon. Salamat. Next on Business Unusual. What does it take to be a successful entrepreneur? Take a look back at the story of Mr. Joliber Mapiles on Biz Insider. Featured on BizLabs, Instagram-worthy Korean-style studio cafe. Look no further and visit Cafe BOM in Clark, Pampanga for a South Korean cafe experience. Japanese food cravings in the city of San Fernando, Pampanga? Bring your family and friends and head on to Ramen Sekai. Let's get down to business with Nicolette Henson Hizon this Wednesday, 7 p.m. Tune in to CLTV or catch our live simulcast on our official Facebook accounts. Business Unusual, only here on CLTV.
morning ang CLTV News. Ang ating pong panauhin ngayong gabi ay isang nagbabalik politika sa Siyudad San Fernando, Pampanga. Una na siyang nanilbihan bilang konsehal ng lungsod taong 2010 hanggang 2019. Bago po yun, nahanap siya bilang chairman ng Sangguniang Kabataan sa Barangay Lourdes ng nasabing syudad noong 2002 hanggang 2007. Siya po ay isang doktor at naging chairperson ng Committee on Health and Sanitation, Committee on Ways and Means at Committee on Women and Family sa Sangguniang Panglungsod ng San Fernando. Mga kababayan, Fernandinos, gustuin po natin at muli nating kilalanin ang kandidato si Dr. Aizal Pangalino, tumatakbo po bilang konsehal sa Siyudad San Fernando, Pampanga. Magandang gabi po sa inyo, Doktora. Kumusta po kayo? Welcome po sa CLTV News. Yes, good evening. Magandang gabi po. Una sa lahat, syempre saludo po tayo, no? Of course, kay Doktora at sa lahat ng frontliners, no? Dahil hindi po biro. Hanggang ngayon, ang kanilang pagsiservisyo na ginagawa para po sa ating mga kababayan na dinatamaan ng COVID-19. Anyway, Doktora, kumusta po kayo buhat ng matapos ang inyong termino bilang konsehal sa Siyudad San Fernando noong 2019? Nakapagpahinga po ba kayo? For 6 months, nagkapagpahinga. And then, bumalik na ulit sa training program. Since ang specialization ko is for OB, so I still have less than 4 months. Matatapos contract ko sa Quezon City in 4 months. This May. Ibig sabihin po noon, Doktora, kahit natapos ang inyong trabaho as public servant, no? Ito naman, no? Dumating naman po itong ating COVID-19 pandemic. So, Sorry, my son is here. Kasi naka-isolate siya. My son tested positive last Friday. Kaya naka-isolate kami. Hindi ko sana tatanggapin eh. I thought you wanted me to go to the studio, pero good thing it's virtual. Naku, kumusta naman po kayo at ang inyong anak? Ako, I tested negative. Pero since wala naman siyang doctor, nurse, yaya. Kasi yung kaming dalawa from the whole family. Because I still live with my dad. Alright. Ito po, no, kahit po I know na medyo hindi po maganda ang sitwasyon po ninyo ngayon, but still, no, kami po ay nagpapasalamat dahil pinaunlakan nyo kami at binigyan ng pagkakataon, lalo na po para sa mga Fernandinos, no, na marinig yung mga plano po ninyo. Simulan ko na po, Doktora, no, ano po ang nagtulak po sa inyo para muling pasukin, no, ang mundo ng politika? Kasi ho, kayo ay isang doktor na at I'm sure, no, sa inyong pong profession, marami na po kayong natutulungan. Bakit po tayo nagdesisyon na balikan, no, ang politika at muling tumakbo bilang konsehal sa Siyudad San Fernando? Opo, siguro, timely. It's very timely and significant siguro for me na as a doctor, it is one of my moral obligations po to be of service sa mga kasyudad ko sa San Fernando. Sabi ko nga, in one interview, kung kaya kong magsakripisyo for others, lalo na sa mga hindi ko naman kilala, why not go back and pay forward sa mga taga-syudad, taga-City of San Fernando. I remember you started young, Doktora. Opo. Reporter pa po ako, naririnig ko na, no? At nako-cover natin, no, yung mga nangyayari sa Sangguniang Panlungsod ng San Fernando. We were very active. Ito po ba ay, syempre sinasabi, no, kapag passion mo talaga, babalikan at babalikan. Is it because of that also, Doktora? Kaya po kahit na nakapagsilbi na kayo ng 3 termino, at meron na po kayong profession sa ngayon, still you want to go back
para po pagsilbihan muli yung mga Fernandinos? Siguro, it runs in our blood. Nasa dugo po namin na from my lolo sa tuhod na naging congressman, and then my late grandfather naging OIC mayor po ng San Fernando, and yung aking ama ho na kasalukuyang konsehal ng Syudad San Fernando. Hindi mo mapipigilan pag talagang yung puso mo is to give of service po. Pero kayo, personal decision po talaga ninyo or malaking influence talaga yung, of course, your father is also a public servant, maliban po sa pagiging abogado, ano? Malaki ba yung influence na yung pamilya po ninyo talagang into public service? At first, siguro growing, namulat ako sa politika when I was 9 years old. And sumasama lang ako. Siguro, isa yon sa mga naging nag-push sa akin to be a politician, to be a public servant, not a politician. Public servant po talaga. It's public service na even if kami naging successful with our professions, babalik at babalikan mo ang public service. Okay. Sa punto pong ito, importante na ma-refresh din yung ating mga kababayan, especially yung mga Fernandino sa mga naging achievement po ninyo noong panahon na kayo po ay nanindihan bilang konsehal. Nakatatlong termino po kayo, ano? Ano po yung masasabi ninyong may pagmamalaki po ninyong ordinansa, no, sa loob ng 3 termino o 9 taon, no, na pananatili po sa SP, Doktora? Landmark legislations. For 9 years, nagkaroon po tayo ng mga birthing stations. It is one of there are 5 birthing stations in the city of San Fernando po, kung saan nakikinabang talaga ang ating mga ka-Fernandino. PhilHealth lang makakapanganak. Lalo, we see to it kasi na para tayong lying in na yung mga low risk pregnancies pwedeng manganak sa ating mga birthing stations. They are well equipped and DOH and PhilHealth accredited. Tapos, I had this newborn screening. It's a newborn hearing screening test. So, eto ho, pag sa mga hospitals, bagong panganak, meron silang 24 to 48 hours that our infants are getting tested. And then, nagkaroon ho ng RHU5 during my term, which is located po sa North. So, kung mabibigyan ng pagkakataon ulit, dahil dumadami ang populasyon ng ating syudad, so it is better to have more RHUs and more birthing kung tayo ay mapagbibigyan. At yan ay una niyo po ang inyong expertise dahil kayo po ay isang doktor, ano? Ito pong muling pagbabalik ninyo, bakit kung konsehal pa rin ang naisipan ninyong takbuhan, ano? I mean, nakatatlong termino na po kayo, naranasan nyo na maging counselor, no, for 9 years. At sa muling pagbabalik po ninyo sa politika, bakit gusto pa rin po ninyo na bumalik as counselor? Being a counselor po, parang little congressman yan eh. Ikaw ang taga-gawa ng mga batas, mga ordinansa, resolution within your city. And sabi nga, saan ka pa ba mag-start kung hindi sa city mo? So, the more progress na makikita sa city, the more useful ordinances na magagawa sa iyong syudad, mas makikilala ito and pwedeng gayahin kasi ng iba. It will be a benchmark for other cities. Yun naman ang aim natin because the city of San Fernando has always been one of the benchmarkers in the Philippines. Kaya tayo nagiging
most what's this? We have been awarded as the most outstanding sanggunian for my 2 terms. Nagkaroon tayo ng most outstanding sanggunian and most outstanding sangguniang panglangsong. Doktora, sabi niyo po kanina timely, no, yung inyong pagbabalik. Can you expound on that? Bakit po ninyo nasabi na timely? Ano po ba ang magagawa ng isang Doktora Aisel Macalino, no, sa sangguniang panglungsod kung kayo po ay muling bibigyan ng pagkakataon ng mga Fernandinos na makabalik as City Councilor? Yes po. That's a nice question kasi pag umiikot tayo ngayon, kahit I have no intentions of running again since nag-start ang pandemic, sabi ko, sana meron tayong program na ganito, sana may program tayo na mas makabilis yung rollout, and dapat matutukan yung mga bata na walang vaccines, at sana man lang nabigyan silang ng added protection like sa flu and pneumonia. Sana kung may doktor na nakaupo, I'm not saying na hindi nagampanan ng sanggunian. But I can't blame them kasi this is the first time that happened to us na nagkaroon ng pandemic. Siguro sa lifetime natin, di ba? This is the first time. So, lahat nangangapa. Pero, it will be an asset na may doktor para they will be guided accordingly. So, sabi ko nga, nung wala pa, I filed my certificate of candidacy at the last day kasi I was still waiting. I was hoping na merong doktor na gigit na magsasakripisyo ng kanyang sarili para mapaganda pa lalo ang sistema ng health system ng ating syudad. Alright. Siguro nga po dahil matagal kayong nagservisyo, ano, parang hindi nyo talaga maiwasan na mag-observe, no, kahit wala na po kayo sa posisyon. Kaya nga po nandiyan kayo ulit humahabol, ano. Pero aside po dun sa mga health issues, health problems, dahil nga po sa umiiral ng COVID-19 pandemic, ano pa po yung mga nakikita ninyong pangunahing problema ng San Fernando na sa tingin nyo nangangailangan ng legislative solution? The support on yung mga pangkabuhayan. Kasi tinamaan not only San Fernando, the whole Philippines and the whole world. Kung mas matatag yung mga minute na trabaho, na opportunities, yung kayang i-sustain yung pangkabuhayan na kahit sa bahay lang. Yun, kailangan matutukan. And next, traffic siguro. Ang traffic talaga. Pre-COVID, we experienced traffic in the city pag bare months, lalo na pag mga December, pag may ligligan. Yes. Pero this time, after the pandemic, before this surge ulit, sobrang traffic. Parang hindi ako, because I traveled myself back and forth Manila, parang hindi ako umaalis ng Manila dun sa traffic natin. Sabi ko nga, dapat meron na ulit matutukan at magawan ulit ng ordinance regarding our traffic. And of course, women's health. As an obstetrician, I will promote women's health. Lagi kong sinasabi to na since breast cancer is one of our deadliest cancers sa buong Pilipinas. So, better yet, prevention is better than any cure, di ba? So, we should be promoting screenings para hindi lang tayo totok sa mga chemo. Oo, maswerte ang San Fernando. We have Pampanga, we have the provincial government
who is supporting the chemo patients and all. Pero sana man lang mabawasan yon by proper screening, proper prevention for mammogram and for the breast cancer and anti-HPV vaccines for the cervical cancers. Alright, sa punto pong ito, binibigay ko ang pagkakataon sa inyo, Doktora, no? Baka meron po kayong karagdagang mensahe pa or additional platform of government na nais ninyong ihain at ipaalam sa mga Fernandinos. Ito po ang pagkakataon ninyo. Go ahead po, ma'am. Maya pa Benny po, karampong kasyudad po kanish City of San Fernando. Ngayon po, makatayata na naman po na ating surge. For this day alone, 33,000 plus ang COVID positive. So, better yet po, yung mga anak nyo, lalo na yung mga hindi bakunado, wag nyo na kong palabasin. All unvaccinated people should stay at home. Hindi natin alam kung saan ang gagaling na ito. It's more on the community, hindi lang po ang mga health facilities. Nahihirapan na rin po yung mga frontliners natin. So, sabi nga po, this is the time for bayanihan. So, this is the time na magtutulong-tulong tayo. We will focus on what is best for everyone. Let's keep our mask on. Kung may face shield po tayo, start wearing face shields po ulit. And kami po, ako bilang advocate ng mga libre pong pagpupunta sa ating mga barangay dito sa Ciudad San Fernando. Iikot pa rin po tayo with proper protocols and social distancing. And we will give free operation tuli po para sa ating mga bata. Since for 2 years po, hindi po nagkaroon ng pagtutuli sa kanila. 2 summers na. So, it's one way of helping our young men, young boys. Yun po. So, ngayon po, let's just pray together and keep safe inside our house. Ayan. So, hindi natin maiiwasan. Yes. O yan, narinig po natin ang payo mula po sa ating eksperto. Isa po siyang doktora, kaya kailangan talaga magtulungan tayo. Lalo na ngayon na tumataas yung kaso na naman ng COVID-19. Anyway, doktora, maraming salamat po sa inyo, sa mga Fernandinos na nakatutok sa atin. Narinig na po ninyo ang plataforma na ihahain po sa inyo ni Dr. Aison Bacalino. Nasa inyo pong kamay kung bibigyan niyo siya ng pagkakataon. Thank you very much, Doktora. Mabuhay po kayo at good luck po sa inyong kandidatura. Malapit na ang eleksyon sa Mayo and get well soon po sa inyo at sa inyong anak. Maraming salamat po. Thank you, Ma'am Jenny. Mga karehiyon, Dr. Aison Bacalino, tumatakbo pong konsehal sa Ciudad San Fernando, Pampanga. Samantala, tumungo po tayo sa ibang balita. Tinungan ng mga frontliners ng Ciudad Angeles sa mga COVID-19 positive patients na asymptomatic at may mild symptoms na naka-home quarantine para hatiran ng libreng mga gamot. Ayon po sa city government, para daw ito upang mabilis na makarecover ang mga nakawaan ng virus habang napapanatiling maluwag ang mga medical facility na nakalaan para sa mga malalang kaso ng COVID-19. Narito po ang report. Kung hindi mapuno ang mga ospital at isolation facility, pinapayagan ng Department of Health o DOH ang home quarantine at isolation para sa mga COVID-19 patients na asymptomatic o meron lamang mild to moderate symptoms. Pero dapat merong sariling kwarto sa bahay ang pasyente at may nakamonitor na healthcare provider o ang mismong local health office. Sa Angeles City, naglunsad ng telemedicine o libreng konsultasyon sa mga doktor ang city government sa pamagitan ng tawag o Facebook Messenger. Nito namang Sabado, January 8, sinimulan na rin ang pamamahagi ng medicine packages sa mga home-isolated COVID-19 na pasyente. Kasama sa package ay Azithromax, Neosep, Paracetamol, Prednisone at surgical masks. Ang City Disaster Risk Reduction and Management Office ang nagdi-deliver ng mga ito sa tahanan mismo ng mga pasyente. Ang mga gamot ay prescribed ng mga doktor mula sa Rafael Lazatin Memorial Medical Center sa pangunguna ni Dr. Froilan Canlas sa pamagitan ng telemedicine hotlines.
Ayon kay Angeles City Mayor Carmelo Pogi Lasaten Jr., makatutulong daw ang assistance na ito para sa full recovery ng mga Angeleño na tinamaan ng virus. Paraan din daw ito ng syudad upang makatulong na maibsan ang gastusin ng mga pasyente. Paalala naman ni City Health Officer Dr. Verona Guevara, ang mabilis na paraan upang makarecover ay pahinga, pag-inom ng maraming tubig, pagkain ng masusustansya at pag-inom ng mga prescribed medicines. Samantala, as of January 9, 2022, may 58 bagong aktibong kaso ang naidagdag sa listahan. Kaya naman sa kabuuan, nasa 216 na ang active cases sa syudad. Jennifer Salenga, CLTV News. Diskriminasyon daw na may tuturing ang pagpapatupad ng no-vax, no-entry policy ayon po sa ilang religious groups sa lungsod ng Angeles na hindi naniniwala sa bakuna kontra COVID-19. Git naman ng city government, sumusunod lamang sila sa atas ng Malacanang habang diin ng DILG, nasa state of health emergency ang bansa at walang exemption sa pagpapatupad ng mga batas. May detalye ng balitang yan si Paulo G. Santos. Ang aming mahal na mayor ay mabago ang kanyang kaisipan, mabago ang kanyang patakaran. Hallelujah! Maging kapulisan ay magkikisa sa layunin ng Panginoon. Hallelujah, Jesus! Hallelujah! Ito ang idinaos na pagkilos ng grupo na kung tawagin ay Follow Deep Intercession Prayer Movement. Tumututol sila sa umiiral na no vaccination, no entry sa lungsod ng Angeles na naipatupad ng city government. Makikita pa sa nakaimprentang tarpaulin ang kanilang pagkwestiyon sa silbi ng bakuna kontra COVID-19. Sa panig nila na may ibang pananaw sa vaccination program ng pamahalaan na tila ginagawa umano itong mandatory. Nagkakaroon daw ng diskriminasyon sa kanilang hanay. No discrimination po tayo, no discrimination. Alam po natin ang tunay ng lahat ng ating batas. Bukod sa grupong Follow Deep Intercession Prayer Movement, naglabas na rin ng hinaing si Pastor Kokoy Ramirez, pinuno naman ng Grace Bible Baptist Church na mayroong higit 120 miyembro. Anya, bukod sa diskriminasyon sa kanila na hindi naniniwala sa bakuna, ay magastos ang antigen o RT-PCR test na inire-require ng LGU para sa kanilang hanay na may misyon umano sa komunidad. Hindi lang sa akin, maging sa mga miyembro po na hindi pa nababakunahan, hindi po sila makapasok po sa Angeles dahil po sa may pinagbabawal ang mga walang vaccination card. So, meron naman daw, pwede naman pumasok kasi meron ng antigen test. Opo. Kaya lang, medyo gastos. Siguro, meron naman pong mga tao nagsisimulang ilaban yung rights po nila. Antayin ko na lang po kung ano ang magiging aksyon po, or baka sakali, hoping na pakinggan din po ng gobyerno po. Para kay Pastor Kokoy, respeto sa kanilang karapatan na pumili ng pinaniniwalaan na manalig sa magagawa ng Diyos at hindi sa bakuna ang kanilang tinitindigan. Kung dito pinagbabawal natin yung paninigarilyo, pag-inom ng alak, of course hindi natin ilalagay sa katawan natin yung bagay na alam nating makakasira, sapagkat sabi po ng banal na kasulatan po dito po sa 1 Corinthians chapter 6 verse 19, ang sabi niya, "What know ye not that your body is the temple of the Holy Ghost which is in you, which ye have of God, and ye are not your own? For ye are bought with a price." Binili ka, sa halaga. Therefore, glorify God in your body and in your spirit which are God's. So, kung alam mong mapanganib, bakit mo ilalagay sa katawan mo itong bagay po na ito? Ayon sa pag-aaral ng mga eksperto sa siyensya at maging ang World Health Organization, epektibo ang mga bakuna kontra COVID-19 para maiwasan ang mga malalang komplikasyon na maaaring idulot ng novel coronavirus sa pangangatawan ng isang tao. Ligtas din umano ito dahil pumasa sa mga pagsusuri na ginawa sa iba't ibang panig ng mundo. Samantala,
sa pakikipag-usap ng CLTV News sa Chief Vaccinator at City Tactician na si IC Calaguas, no comment na lamang umano muna sila sa posisyon ng ilang religious leader na hindi naniniwala sa bakuna. Iginiit nito na sumusunod lamang sila sa atas ng national government. Ang enforcement ng paglimita ng mobility ng mga unvaccinated ay naibababa hanggang sa barangay level ni Pangulong Rodrigo Duterte. At para kay Department of the Interior and Local Government o DILG Undersecretary for Barangay Affairs Yusek Martindinho, ang separation of state and church umano ang dapat pairalin dito. Anya, nasa state of emergency ang bansa, kaya maipapatupad ang batas at walang exemption. Dahil ang pinag-uusapan dito, kalusugan ng tao at saka nasa state of emergency tayo dahil dito sa COVID-19. Gumagastos ang gobyerno ng bilyon-bilyon. Tapos yung ayuda, yung ating marami na namamatay. Ngayon, kung naniniwala kayo, kung halimbawa yung kongregasyon nyo, naniniwala na hindi dapat mabakuna, doon na lang kayo sa bahay, sa mga sa loob ng tahanan nyo. Dahil oras na lumabas kayo ng tahanan, you endanger the lives of your constituent, no? Yung kahit na hindi nyo mga kasama sa simbahan ninyo, ini-endanger nyo yung buhay nila. Paolo G. Santos, CLTV News. Manatiling nakatutok at magbabalik ng CLTV News. You can deliver on demand, here, there, everywhere. From the near to the far away, from wherever you are to wherever this is. Deliver to more destinations locally without ever expanding reach. Download the Lala Move app. Lala Move. Nagbabalik ang CLTV News. Kahit pa 4 lanes na ang nilatatan ng Comelec at checkpoint at quarantine control point sa Jose at Santos Avenue, Ciudad ng San Fernando, Pampanga, hindi pa rin po naiwasang bumaba ang pila ng mga sasakyan na dumadaan sa nasabing kalsada. Kabilang sa mga isa-isang sinisiyasat ang mga vaccination cards at iba pang dokumento ng mga commuter at motorista. May report si Paolo G. Santos. Naabutan ng CLTV News Team ang mano-manong verification process ng mga tauhan ng City Public Order and Safety Coordinating Office o CPOSCO unit ng Ciudad San Fernando sa mga vaccination cards ng mga motorista. Mahigpit daw kasi na ipinatutupad sa syudad ang no vaccination card, no entry policy. Umabot ng ilang minuto ang pagsilip sa bawat dokumento kaya hindi maiwasan ang build-up ng mga motor sa nasabing kalsada.
Yan. Titignan pa yung lisensya. Ayun po. Tugma naman po, tugma. Tugma naman. It takes time sa mga kaibigan para ho ma-verify yun hong kopya ho ng vaccination card at yung kanila hong identity. Kaya paminsan-minsan mga kaibigan, talagang tumutukod ho yung pila ho ng mga sasakyan. Sa 3 lanes ng COMELEC checkpoint, bukod sa visual check, random na lamang umano ang inspection sa mga 4 na gulong na sasakyan para naman siyasatin kung may vaccination card. Iyon ay upang maiwasan ang mahabang pila sa highway dahil hindi rin kalayuan ang kanilang pwesto sa traffic light na malapit sa exit point sa North Luzon Expressway. Pasensyahan po nila, kailangan po natin gawin yung trabaho po namin, mag-inspect na random. Tsaka kung meron po silang dalang barel, kailangan po nila i-present yung mga certificate of authority nila. Sa ilang minuto naming pagmamatsyag sa hybrid na checkpoint, pinalalampas na ng mabilis ang mga public utility vehicle o mga papasaherong sasakyan dahil kung isa-isahin ang mga pasahero ay tiyak na mas hahaba pa ang pila. Wala namang angal ang ilang motorista na naabala sa traffic at naunawa naman umano nila ang nagiging dahilan ng muling paghihigpit ng quarantine restrictions sa Pampanga na ngayon nasa alert level 3 na. Kumusta po itong ginagawa ho sa pag-i-inspection? Anong salubin ho ninyo? Okay naman para din sa sa kabubuti ng maraming tao para safety tayo lahat. Samantala, sa ilalim ng COMELEC Resolution Number 10728, ang lahat ng bayan o syudad ay kailangang magkaroon ng COMELEC checkpoint bilang pagsisiguro sa peace and order kasabay ng pagsisimula ng election period. Klaro at malinaw dapat ang karatula na ito'y COMELEC checkpoint at dapat malinaw na nakaimprenta ang team leader ng PNP at COMELEC officer. Bukod sa gun ban, explosive material, bawal din ang deadly weapon. Samantala, tanging ang mayroong certificate of authority ang maaaring magdala ng armas na kinabibilangan ng mga sumusunod. Law enforcement agency, gaya ng PNP, Armed Forces of the Philippines at mga government agency na kung saan sila ay nagpe-perform ng law enforcement kaugnay ng eleksyon. Security personnel ng mga foreign diplomatic, security agency, high-risk individuals, at security detail ng mga public at private individual. Gayon na rin ang mga sports shooters. Paulo G. Santos, CLTV News. Alamin na lang po natin maging ilagay ng panahon bukas mula kay Ginoong Manny Esguerra, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa po. Magandang gabi po. Ang amihan pa rin po ang nakaka-apekto dito po sa may Northern Luzon. Kaya naman po ang Ilocos Region, Cordillera Administrative Region at Cagayan Valley ay bahagi hanggang sa komisyon ay magiging maulap lamang po kanilang papabirin na may inaasahan po mga isolated na light rains. Ito po ay dulot ng hanging amihan. Samantala po ang Metro Manila at malalabing bahagi ng bansa kasama na po ang Pampanga rito ay bahagi hanggang sa komisyon ay magiging maulap din po. May inaasahan lamang po tayong mga isolated rain showers or thunderstorm. So ito po ay dulot ng easterlies. So, sa ngayon po wala naman po tayong binabantayang low pressure o anumang ibang weather system maliban po dito sa hanging amihan na apekto lamang dito sa may Northern Luzon. Pero asahan po natin darating po sa loob po ng linggo na ito ay lalakas na naman po ang surge o yung hanging amihan at yun po bibigyan naman sa atin ng malamig na panahon. Kaya abangan lamang po natin at ito po ay mga ilang araw lamang ay maglalakas na naman siya. So magandang gabi po. Ingat pa rin po tayo. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV News. Kasama po ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs. Ako po si Jennifer Salenca. Maraming salamat. Alam niyo bang kumpleto regados ang Central Luzon? Tahanan ito ng mga makasaysayan at nakamamanghang tanawin. Tanyag ito sa mga natatanging atraksyon. Numero 1 rin ito sa makulay at mayamang kultura na makikita
sa mga pagdiriwang, pagkain at sining. Bukod pa rito, nariyan ang mga pangunahing